Nawala na. Nawala na. Laki. Pla-pla. Oh! Ang laki. Woo! Grabe. Kadali ka, Toy. Grabe. Oh. Yun, huli mga Toy, huli. Grabe, laki. Ang laki. Yan. Aba. Ay, si Katoy Edward. Patingin. Ay, ang laki rin, oh. Ganito yung nakalas sa akin kanina. Ngayon lang. Ayan, ganitong nakalas sa akin. Mga Katoy, try ko nga pala to sa ano, sa may sukmon. Naipain. Baka manibago sila ron ba. Ayan, pwede na to. Tara mga Katoy. Uli. Boss Joel! Ito na, Boss Joel! Ang laki! Mga Choy, oh. Asa na sila? Kachoy Ed! Nandito na! Mga Katoy! Nakaisa na ako! Si Boss Joel, mga Katoy, si Boss Joel San Jose. Ito na! Huy! Ayan mga Katoy! Good morning, good morning, good morning! Uli muna bago intro mga Katoy, oh. Tapos yan, may kasama ako dito mga Katoy, si Boss Joel San Jose ng Tisoy Anglers. Tapos sila kasi Ed andun sa dulo. Ayan, dito tayo ulit mga Katoy. So may ano, Barangay Itan, Amihanan. Kasi si Boss Joel sabi niya pag nakahuli ko sumigaw ako. Ayan mga Katoy, tara. Lumot pa yun mga Katoy, oh. Nakaraan mga Katoy, napunta ko rito. Doon ako nakarami sumay ano na yun, sumay bato na yung malaki. Tapos ang pukol ko dyan. Kaso dito ko ginagatan, ayan, tara mga Katoy, try na natin dito ulit. Dalawang di motor mata yung gamit at saka isang taw-taw. Nakaisan agad itong taw-taw ko. Asa na ni Boss Joel lang? Tayo pumunta ni Boss Joel sa yung ano, mahina. So yun, let's go mga Katoy. Samahan nyo ako mga Katoy para swertihin tayo ulit. Grabe, ang laki, oh. Uy, 1-0 tayo. Iabang natin to, yung panalok ni Kachoy Noel Cruz. Ayun, thank you Lord. Grabe, ang laki, oh. Ayan, daming ating mga sticker na mga Katoy. Napupuno mo na, kulang pa ng ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pa na sticker hinihintay natin. Sino kaya yung makikita natin sa spot? Ito ang pain natin ay lumot. Ayan, try natin ulit mga Katoy. Dito lang mga Katoy, oh. Andun si Boss Joel mga Katoy sa may malaking bato na yon. Tapos dyan ako nakarami mga Katoy na nakaraano. Tapos pukol ko dito. Try natin ulit dito. Dito ako kala ko kung ano yung nakailalim na yung ano natin. Nawala na si Katoy Ed. Ang pumunta dun mga Katoy. Saan na kaya? Sana nakarami na rin sila dun. Ang tagal kasi mga Katoy nag-alon. So inintay namin kayo na yung alon ay talagang nainip na lang siguro. Nagpintuan kami dyan saglit. Punta raw siya dun sa dulo. Ito lang tayo. Ito yung mga pamiwas natin. Yan. Uy. Ano yun? Kagat ba yun? Pagtabi-tabihin nga natin mga Katoy. Dito na lang natin pala. Ayan, ang ganda pala ng pisto natin. Kaso baka mamaya mga Katoy, pag malakas na yung hangin, mababasa tayo rito. Ang ganda. Ayan, oh. Sakto-sakto yan pag nalalagas na yung ano doon. Oh, ganda pala rito. Sana di masyadong umalo ng gusto mamaya. Ayan, palawiin natin.
Yan, shoutout sa Cafe Fishing Group, Bruce Anglers, Insi Anglers, Metro Manila Anglers, Pinoy Anglers, Mandaluyong Anglers, yan, at Sukmon Anglers, Marikina Anglers, yun. Thank you so much sa inyo mga toy. Metro Manila, yun, maraming salamat. Ganda ng yan, oh. Ganda kung ganyan lang mga toy, oh. Dapat ganyan lang mga toy, oh. Wala. Uy! Yun, huli mga toy, huli. Ah, grabe, laki. Ah, laki. Yan. Ah, laki. Rico. Ala, nakawala. Nakawala. Nakawala mga toy. Saan na? Sayang naman. Nakawala. Sumabit kasi sa paa ko. Tsaka dito mga toy, oh. Sayang. Ang laki pa naman. Sayang, hasan na yun. Grabe, ang laki. Kahit yun lang sana eh. Kakalipat ko lang mati eh. Nilagay ko lang dito, oh. Kinagat ka agad. Ah, grabe ah. Dito lang talaga sa bato na to. Sayang ah. Sumabit kasi dyan, oh. Tapos dito. Sabi, sayang mati. Ang laki pa naman yun. Minsan na nga lang kagatan, nakawala pa. Grabe mati ah. Nakalasan ako, isa, laki. Sayang, laki. Mga 7 fingers yun. Nakalasan, laki katoy. Nandito na katoy, oh. Nandito na, oh. Dito kasi kumagat sa taw-taw ko. Pinadaan ko rito, oh, sa may gilid. Sumabit ngayon dito. Ang laki pa naman. Oo, mas malaki pa dito sa pulahan ko. Pangalawa sana yun. Isa pa lang din? Oo, sayang. Ang laki talaga kasi. Dito lang ako nakaraan dito. Pagos-agos na ako dyan. Naka-aling na bigos yata. Hindi ko nakahuli. Puta, Gloria. Nakakahuli ako isa, Gloria. Gloria? Oo. Ay. Ang ganda pa naman ang kulay. Wala, mas malaki nito. Tsaka hindi sa yung ano, hindi sa yung pulahan. Talagang maganda. Oh, ganda ng taba, no? Ang taba. Yung isa, puti talaga eh. Ang taba. Oo nga eh. Try mo dyan. Yan oh. Maganda rin, kulub-kulub konti eh. Sige, puso-pusuan mo lang. Andyan sila katoy, ano, Eduardo. Ganda nitong spot natin. Bakit kaya ang tumal? Maglakaw-lakaw tayo mga toy. Kakaririn na natin to. Ayaw nila santong dasalan. Santong paspasan tayo.
Lipat ka? Doon daw siya mga tayo, sa may batuan na yun. Oh, maraming anglers dun sa dulo. Doon mga tayo. Yun sa kabilaan yan mga tayo, yan na yan. Barangay Nagsulo na yan eh. Doon sa kabila. Maganda rin kibitan dyan mga tayo, kaso madami aruyo. Sayang yung nakawala ko dun sa ano na yun. Tilapia, ang laki pa naman. Mga ganyan kalaki oh. Oh, grabe mga sir, ang tumal. Sayang yung isa ko mga tayo, nakakalas. Nakalas yung isa ko. Grabe. Si Boss Joel, andun na, pumunta na rin sa dulo. So yun, tara mga tayo, punta natin sila kasi Edward. Kung nakailan na sila. Let's go mga tayo. Ay, grabe, tumal. Pero nakaraan, dami kong kalas dito mga tayo. Tapos dami ko rin huli. Yun yung mga tayo, binaybay ko na nga dito. Kaya umanlog na. Tumal pa rin. Punta natin mga tayo, sila kasi Edward. Grabe kasi itong mga tayo. Siguro sobrang init na no. Yan mga na siya. Naging dilaw na tong lumot. Nanda sana ng anlog Kachoy, nakailan na kayo? Punta natin sila. Karami na kayo? Karami na? Ba, ayos nakalasan ako na ang laki, 7 finger. Oh. Oba, dito lang kayo? Huli. Aba, ay si Katoy Edward. Patingin. Ay, ang laki rin ganito yung nakalas sa akin kanina. Katumal talaga ngayon lang. Ayan ganitong nakalas sa akin. Ayan dalawa. Tumal talaga si Katoy Dito lang tumagat dyan. Ito rin ako nakawin ng malaki. Ba, ito pala yung baluarte nyo. Andun si Boss Joel, andun sa dulo, doon Ha? Nangangarpa na sila Ganda nga ng ng spot dito. Nakarami kayo dito nakaraan? Dito ka ba nakarami kahapon? Kahapon. Dito? Try natin nga mga to. Mambayabas tayo kita kasi Edward. Kasi Eduardo. Nasubrahan naman to sa anlog. Yan, ganyan lang sila pukul lang ng pukul lang ganun. Dito daw nadali ni kasi Edward yung malaki Hindi nagkakalayo yung mga huli namin Kung nahuli ko sana yung malaki pala, mas mayos-ayos pa yung huli ko. Ang laki nung isa nakawala. Oo, nakalasan ako. Ayan na. Laki. Kachoy, ang laki. Pla-pla. Oh, ang laki. Grabe. Kadali Kachoy. Grabe Oh. Grabe. Kachoy Yan, sila Kachoy Edward. Grabe, laki Kachoy Joel. Asang lakas Kachoy Joel andun sa dulo. Hindi natin buti na lang natin. Nainit na sana ako uwi na sana ako kasi sabi ko puntahan ko nga sila Kachoy Eduardo dito sa dulo. Ganda. Ay, tingnan ito. Grabe laki. Muntik pang di maabutan Kala ko makakawala Ito grabe. Yung mga ito size 10 lang yan. Hook ko. So yun.
Layo ng ano ko mga tayo, babaran. Andun sa dulo. Yung mga tayo. Ah, grabe ang ganda oh. Ay, thank you Lord. Tara, kunin natin muna itong gamit natin. Ay, salamat Lord. Ito lang yan mga tayo, Barangay Ithan, Amihanan, Binangonan, Rizal. Yan, ganda ng ano, andog. Ganyan talaga mga tayo, malalaki. Dumadawi pagka sa anlog na ganyan. Kaso matumal nga lang. Yan oh. Oh, di ba mga tayo? Kadalawan tayo. Ayos, thank you Lord. Grabe, ang laki nito isa oh. Kulay dilaw na tong lumot kasi no. Ah, grabe, ganyan lang siya mga tayo. Wala, di kami magkaintindihan mga tayo. Ang lakas ng ano, agos. Ayan, pipiliin nyo lang tong ganito mga tayo. Ayan. Diyan lang oh, buntik na na-videoan kaya? Sana na-videoan. Dito lang kasi oh. Ganda ng ano eh. Pag ganun lang oh. Kala ko nag-aalon lang. Biniwas ko mabigat, nagpapasag na. Alam na, gamay na kita. Yan na naman. Iyan na naman. Ay. Dito ka Choy. Dito kayo at aras kayo tayo. Bante kayo dito. Ay atras pala. Ginagawa? Ay. Wow, grabe ang laki. Grabe laki ka Choy ah. Hindi natin na videoan. Pangilan na? Tatlo na. Oh, di ba? Hindi ko na pinabot eh. Diyan talaga mga tayo, diyan natin pa-ispatin sila. Diyan ako nakakuha mga tayo. Ay hindi, dito pala ako nakakuha. Doon pala siya nakakuha sa spot niya rin. Ang gaganda ng size kasi no? Naglalabasan pala mga mama pag ganito ka ano no? Ayan na naman! Ay, sus! Kino! Mga kati, palitan natin ng ano to, ng hook na medyo malaki-laki. Yan oh. Yung isa kasi nito matay ano, size 9. Iparehas natin sa size 10. Dalawa, baka mamaya eh kumagat yung ano, yung mama ulit eh sa size ano. Uy. Yan. Dito natin. Ito. Yan. Ito mga ito eh. Sigurado to pag kumagat siya dito, kahit maglumpasay siya dito. Naka-ready naman na yan mga ito. Sasabit na lang yan. Grabe oh. Ang lakas. Lakas sumila no? Ah, maliit lang yung pain mo pala. Ang liit. Sa akin ang laki. Dapat pala maliit lang. Grabe, liitan ko nga yung akin. Pero kumagat sa malaking pain ka Choy. Ang laki ng pain ko sa ano. Laki ng lumot ko kanina yung pinain eh. Ang liit lang pala ng ano nila. Ang gayahin natin sila. Sila yung mga veterano dito eh. Yeah.
Kawan yan, mga kawan mga to eh. Pagka ganyan. Wala, ang layo ni Boss Jewel oh. Ako layo eh. Bumanon ako mga to eh, tapos gaganon pa si Boss Jewel. Pag ganon pa oh, papunta na lang ano yun. Doon na sa may ano na yun, sa gitna ng ano. Pagliko doon galing ng barangay Nagsulo eh. Ano ba nagbabadbad man ani man? Grabe, ang lakas ng alon mga to oh. Umaganon talaga oh. Yun, hindi inabot. Hindi inabot mga to. Sayang. Lusong na ka to. Ganda siguro pag doon oh. Sa may bato na yung kate oh. Dito yan mga to, dito ito to, area na to oh. Papunta. Ito kasi yan mate, yung mga nalalagas dyan. Yan. Minumukbang nila yan eh. Inaabangan nila malagas yan. Kachay, mauna na ako doon. Mauna na ako, salamat. Mauna na ako doon mga te. Te. Ha? Oh, akyat na ako. Akyat na rin kayo? Magtatry ako dito mga tay hanggang papunta roon sa Boss Jewel. Kaya nasan na kaya yan? Sana nakarami si Boss Jewel. Lakas na ng agos kasi mga tay. Grabe oh. Wala man na lang paramdam ah. Sayang kasi laki nang nakalas sa akin doon sa spot ko dati. Doon kanina. Oo. Na ano na, malapit na i-ano i-hits ako na sana eh, kaso sumabit sa bato. Oo. Sayang. Di dumawi no. Pero nakaraan dami doon. Mag-ano muna ako. Kasi sige kasi, thank you. Salamat sa inyo. Makadali pa tayo rito. Ang ganda ng ano nito mga to oh. Yan oh, kasi maraming bato-bato. Tapos may lumot. Tapos naglalagas yung ano. Ayaw kumagat oh. Nabusog na siguro. Yan oh, papuntahin din mga to. Yan din daan dyan mga to. Tapos mag-iingat lang kayo dyan mga to. Pag pupunta kayo dito, daming ano, daming kanduling ano. Pulo na lang natira. Naku, baka matinik kayo. Double ingat pag naglalakad. Napakahirap itong spot na ito mga to. Madulas pa ito mga to. Kaya dapat double ingat dito. Pupukulan ko pa dun mati ko kung saan ako nakadami. Baka dawi niya hapon. Ang tumal, grabe. Sayang yung isang nakalas sa akin mati. Kasing laki nung huli sana ni Kachoy ano, Eduardo. Sayang.
Ito ko nakarami mga to eh. Nung nakaraan napunta natin dito. Sayang yung isa sa akin ay. Sayang talaga. Grabe yung isa natin. Diyan na kasi mga to eh. Sumabit pa kasi dyan sa may ano na to. Sumabit pa kasi dito sa kanto na to yung ano. Yung buntot eh. Try natin dito mga to eh. Baka sakali. At least dyan na lang din naman yung uwian ko eh. Yung daan papunta. Wala na si Boss Jewel. Sana ka si Boss Jewel ah. Ayun, nalangko mo na mga tsoy. Ang ating fishing adventures. Ay, nakamatay. Hindi tayo masyadong mag-enjoy ng gusto matay. Kasi kukunti yung ating huli. At least ano naman, kahit paano mag-enjoy na. Dalawa. Grabe itong isa ko. Buhay pa oh. Grabe natin yun. Ay, maraming salamat sa grupo ni Kachoy ano, ni Eduardo. Dati oh. Tapos si Kachoy ano, Kachoy Joel San Jose. Ayun, pumunta din natin sa kapila. Doon. Sa likod ng barangay Nagsugo. Sana nakarami rin siya. Kaya yung kalas ko. Uy, nako, saya. So yun lang po muna natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nag-tune in po. Maraming salamat sa inyong mga sa mga di nag-skip ng ating ads. Mga silent viewers po. Mga senior citizen na mga subscribers natin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga boy. Yun. Yun lang po na mga tay. Mga tay, try ko nga pala to sa ano, sa may sukmon na ipain. Baka manibago sila ron ba. Ayan, pwede na to. Baka sakaling makaharvest to doon di pamigay natin sa mga kaibigan natin pong lumot. Na ano kasi mati, siguro nga itong ano, di masyadong green. Naging dilaw oh. Dati kulay green to, ewan ko ba. Siguro sobrang init na. Magdala ko mga tayo nito. Thank you mga toy.